ating lahat mga kabayan. Welcome back to Bernard T. Gabaon TV. At kung bago ka pa lamang kabayan na mapadaan sa aking YouTube channel, kabayan, don't forget to subscribe with this channel, Bernard T. Gabaon TV. And always hit the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Mga kabayan, pag-uusapan natin sa umagang ito, paano abutin ang ating mga pangarap. Part 2 na po ito mga kabayan dahil may part 1 po ako nung ako po ay nag-uumpisa pa lamang sa pag-vlog. Kaya yan nga ang ating topic sa umagang ito mga kabayan. Napaka-importante po ito na ating malaman at ito ay magagamit natin sa ating buhay. Pero bago tayo magpatuloy mga kabayan, ay mega shout out po sa lahat ng aking mga subscribers at sa lahat ng aking mga supporters at sa lahat ng mga nanonood ng vlog na ito, ang live stream na ito. Mega shout out po sa inyong lahat mga kabayan. At sa mga papasok na aking mga subscribers, manood lamang po kayo at pag natapos po ang aking vlog na ito, ang aking live na ito, ay pinapangako ko po na babalikan ko po kayo mga kabayan. Sa ngayon ay nandito po ako sa likod ng aking kampo dahil dito po ay mas malamig at mas maganda mga kabayan. Kaya heto na po, pag-uusapan natin kung paano abutin ang ating mga pangarap at ito mga kabayan ay uumpisahan ko po sa isang Bible verse dito na ating pag-uusapan ay titignan po natin ang isang Bible verse pang umpisa po ng ating topiko sa umagang ito. Ganito ang sinasabi ng Proverbs patungkol po sa ating pag-iipon at mga dapat nating gawin para maabot natin ang mga pangarap dahil ang pera po ay naka-involve po mga kabayan dito sa ating mga pangarap. At heto na po ang sinasabi, basahin ko po sa English at Tagalog. Better is a little with the fear of the Lord than great treasure and trouble therewith. Ang sinasabi sa Tagalog, maigi ang kaunti na may pagkatakot sa Panginoon kaysa malaking kayamanan na may kabagabagan. Ayan mga kabayan, yan ang Bible verse natin. Na-integrate po natin sa ating mga inihandang mga steps para maubot po ang ating mga pangarap. At heto po mga kabayan, unang-una sa lahat ay kinakailangan nating mangarap at kinakailangan nating gawin iyan. At isipin natin lagi na sa ating mga pangarap ay kinakailangan po natin ng mga mabubuting gawa at yung mga dapat nating gawin ay syempre yung mga kalooban ng Diyos sa pagpapayaman. Ayan po. Kaya heto na po mga kabayan, uumpisahan na po natin ang unang-unang dapat mong gawin para maabot ang iyong mga pangarap in relation sa ating ekonomiya. Para tayo ay yumaman, ay dapat marunong po tayong mag-budgeting mga kabayan. Budgeting ay napaka-importante po sa ating buhay. Bilang isang manggagawa, bilang isang negosyante, bilang isang estudyante, bilang magsasaka o kahit anuman po ang sitwasyon mo sa buhay ay kinakailangan marunong po tayong mag-budget. At kapag marunong po tayong mag-budget, maganda po yan sa ating buhay. Isang qualities o isang bagay na dapat mong gawin at kailangan mong gawin ay ang mag-budget para maabot mo ang iyong mga pangarap. Dahil kung marunong kang mag-budget na pagtatama mo ang pangangailangan mo sa pagdating ng susunod na sahod mo ay napakainam at napakabuti po yan. Kaya yan ang unang-una mga kabayan. At ang pangalawa kabayan ay ito ay napaka-importante para maabot natin ang ating mga pangarap. Marami po tayong mga kababayan at
pati na rin po tayo dito sa abroad ay may mga credit card rin po dito. Kaya mga kabayan, kinakailangan po ay mga kamamblags, maputol ko lamang po dahil ating i-appreciate at bigyan pansin po ang ating kamamblags. Kagabi ko pa hinahanap yung kwan mo, pero actually thank you dahil nag-visit ka po mga kamamblags. Actually hinahanap ko yung susunod na vlog mo kagabi dahil mayroon sana akong isusukli. Anyway mga kabayan, ang pangalawa po ay start using credit card. Yan, ito po ay suggestion po lamang, pero sa sinasabi kong stop using credit card ay meron po naman ito pong mga kabayan ay may guidelines po naman yung sinasabi ko. Ang sinasabi ko na kapag in-stop mo na gamitin yung credit card mo sa halimbawa pangungutang ay yung mga luho. Yan. Kung ito naman po ay gamit ng iyong anak, for example, mag-tuition yung anak mo, abay sino ba naman ang isang magulang o kapatid na hindi gagamitin ang credit card niya para masalba yung pangangailangan ng mga anak? At ganun din po yung magulang mo, kung may problema yung magulang mo, wala kang naitabing emergency fund at credit card ang asset mo, sabi namin sa Ilocano, di sa Bisaya o di sa Bicol, Tagalog, kahit ano man, Kalinga ka man o ano, isa, alam ko, naniniwala po ako na ang buhay ay hindi nababayaran ng pera o di kaya hindi natin nasasalba. Mas mahalaga ang pera kaysa buhay. Kaya yan, bagamat na ganito po yung topic natin, bagamat na sinasabi ko po na magtipid tayo ng pera, pero pinapaalala ko naman sa inyo na mas mahalaga ang buhay kaysa pera. Kaya ang pera kikitain yan, pero yung buhay hindi na. Isang principles yan ng mga ating ninunupa. Kaya basically, kaya yung aking mga vlogs ay practical tips po mga kabayan. Kaya yan, para maabot natin ang mga pangarap, ayusin natin yung paggamit po ng ating credit card. Ayun naibigay ko naman po yung kailangan mong dapat gawin na gamitin ang iyong credit card at kailan naman hindi mo pwedeng gamitin ang iyong credit card. Ayan. Sa lahat po ng mga viewers dito sa Bernard Tigabaon TV Live, paano abutin ang ating mga pangarap part 2, mga kabayan, ay mag-views lamang po kayo. Kung maaari, mag-iwan lamang po kayo ng bakas para ako naman po ay makapagbigay ng sukli sa inyong lahat, mga kabayan. At mega shout out po kay Ma'am Kamam Vlogs at sa Mikay Cute. Syempre, mega shout out po sa inyong lahat. At patuloy po tayo mga kabayan sa pangatlong gagawin natin para maabot po natin ang ating mga pangarap ay nandito po ay Shop with Liz. Ayan po, pangatlo po ay mag-shopping tayo na mayroon pong listahan ang ating mga binibili. At i-integrate ko na rin po hindi naman po masamang kumain sa labas, pero kung tayo po ay magsha-shopping, kumain muna sa iyong bahay para kapag ikaw ay nagutom ay huwag ka nang kakain doon sa supermarket. Ang pagkain sa labas ay kinakailangan mas maganda kung kasama yung pamilya, pinagplaplanuhan yan. Kaya yan ang pangatlo. Kung mag-shopping tayo, may listahan yung bibilhin natin. Paano natin naman ginagawa nito? Anong basihan? Siyempre, kapag halimbawa malapit na yung sahod natin sa YouTube, sa mga na-monetize na dyan, mga Kamam Vlogs, ilista mo. Pag malapit na yung sahod mo sa YouTube, siyempre, ilista mo na yung bibilhin mo para alam mo. Pag nalista mo na, syempre ay maganda yung takbo ng ating pera. Ayan, kasi lagi nating iisipin na pag tayo ay may pera, hindi man natin pwedeng utusan ng ating pera na gumawa ng mabuti o di kaya gamitin natin ito na may purpose. Ayan, may magandang purpose. Kaya napakaganda yan kabayan na kapag nag-shopping ka, ilista mo na. Alam na natin yung basic needs natin. Ngayon, kung
meron namang tayong extra, ay hindi naman po masama na i-reward natin yung sarili natin. Pag-ipunan natin, ayan. Pag-ipunan natin yan at who knows, siyempre tayo kasing lalong-lalo na tayong mga Pilipino ay napaka-passionate natin kasi at mapagmahal sa ating pamilya. Lalong-lalo na yung mga nandyan sa Pilipinas na kahit yung iba walang trabaho, imbis na para sa kanila, para sa mga anak. Ganon din yung mga OFW dito sa abroad. Maski para sa sarili na sana, minsan naisip mo yung asawa mo, yung anak mo. Siyempre, wag na lang. Minsan kaya tuloy na pagkakamalian ng ibang tao na hindi natin na-enjoy yung buhay natin dito sa abroad. Na-enjoy naman natin, kaso lang siguro naka-instill lang sa ating mind at sa ating puso dahil napakahirap pong lumayo, kaya yung sobra-sobrang pagmamalasakit at pagmamahal sa ating mga mahal sa buhay ay laging nandoon, pinapaalala po ng Diyos. Kaya ganoon pa man, at hello po, okay, okay nga, okay yan, pambayad ng bahay, okay po yan. Actually, nakikita ko po yung sacrifices ninyong mag-asawa, ay talagang ina-appreciate ko po yun, Kamam Vlogs. At ito na po ang pang-apat. Ang pang-apat po ay kinakailangan nating mag-prepare wisely sa ating buhay. Marami pong nagpre-prepare sa ating buhay pero hindi wisely. Kung yung iba makakomply po lamang. Ano ang example nito? Ang example nito, mga kabayan, sa pre-prepare ng ating buhay, halimbawa sa ating daily, weekly, monthly, ano ba ito? Yung sa daily natin, meron tayong dapat pangangailangan sa daily. Ano ito? Una, pagkain, ulam, ayan. Tinakailangan natin yan. Yung weekly, minsan kung meron tayong small business, sari-sari store o di kaya bigasan, meron tayong consignment, ayan, weekly yan. At kapag ka monthly, ano yung mga bills natin? Yung ating mga internet, yung ating kuryente, yung ating bahay, sabi nga ni Kamam Vlogs, yung ating upa sa bahay. Kinakailangan mag-prepare po tayo dyan ng wisely, I should say. Wisely po yung pag-prepare natin, mga kabayan. Kapag kumita ka na, nailista mo na lahat, na-audit mo na kung magkano kinita ng store mo, magkano kinita ng business mo, breakdown mo na po yun, kabayan. Kung 10 pesos yung kaya mong itabi mo po yan sa isa, tapos 10, ayan, makapagtabi ka po ng 50 pesos sa isang araw, kabayan. Isa pong wisely yan at wisdom po yan ng Panginoon kung paano tayo mag-breakdown, paano tayo mag-prepare para sa ating kinabukasan. Kaya sana maliwanag po yan, mga kabayan, yung prepare wisely. At ito, napaka-importante po ito. Itong sasabihin ko po na ito po ay ginagamit ko po sa aking buhay. Yung buhay ko kasi, mga kabayan, Ilocano po ako, pero hindi ko naman po sinasabi na kuripot po ako. Pero ito po ay related po kasi dahil Ilocano po ako. Nagpra-practice po ako ng frugal living, pero nai-enjoy ko naman po. Hindi ibig sabihin kapag nag-practice po tayo ng frugal living ay yung tinitipid kasi, iba po kasi yon kaysa ginigipit. Yan. Yung ginigipit po kasi ibang usapan yon. Pero yung nagtitipid, yung pag nagtitipid po ay may purpose po yan. At na-enjoy pa rin natin ang ating buhay. In short, nandun pa rin yung mga pangangailangan natin. Ano ang example kasi ng nagtitipid? Ang example po kasi ng nagtitipid, halimbawa, bibili ka ng isang cellphone na dito, Samsung A20s. Ayan, nagkakalaga po yan ng 700 real. Ngayon, mayroon namang offer na sale na Samsung A20 Ultra, 499. Ang pinagkaiba lang nila ay yung konting memory. Ayan po, 128 at saka yung isa mas mababa lang ng konti yung memory niya. Sa principles na nagtitipid, syempre bilhin mo yung mas mababang presyo. Ang principles nun ay ganito po. Ang principles nun ay
buy only what you can afford. Bilhin mo lamang yung mga bagay na kaya mong i-afford. Ayan, wag mong pilitin na bilhin yun na mangutang ka nga para mabili mo lamang. Kasi kapag bilhin mo lamang yung mga kaya mong bilhin, yung instead na bilhin mo yung 6 to 700 na yon, itatabi mo na lang yon kasi pang reinvest mo yan ng business mo. Kasi napaka-importante po kasi ang wise spending sa ating buhay. Kaya ganun po talaga ang ating gagawin. Again, mega shout out po sa lahat po ng mga nanonood sa aking live na ito. Hindi ko naman po kayo mapangalanan lahat. Ay mega shout out po na nanonood. Whether you are my supporters or sa lahat po ng aking mga nandito sa subscribers ko po, ay mega shout out po sa inyong lahat. Ay labis po akong natutuwa at sana ay magtagumpay po tayo lahat sa ating buhay, lalong lalo na sa mga kapwa ko small YouTuber vloggers. At sundan po natin ang yapak ng ating mga simpleng mga moms at mga nanay dyan. Sila po ay nag-vlogs at na-monetize po sila. Ayan, yung aking kaibigan na si Ma'am Kamam Vlogs at saka si Auntie Bibi Mix Vlog, ay mga simple pong mga OFW na natulungan nila ang kanilang sarili sa pamamagitan ng pagbablog at marami pa po sila. Nandyan po yung ating unever ending na nagsusupport po sa atin, si Ma'am USA sa Idaho, USA. Ayan, mega shout out po sa inyong lahat. Mega shout out po kay Podipar. At marami pa sila, Cherry Vlogs. Di ko mapangalanan lahat, pero sa aking puso't isipan, nandito po kayo. Mega shout out po sa inyong lahat. Ito na po ang susunod mga kabayan. At ito na po ay napaka-importante po na ating gawin mga kabayan sa ating buhay, ay ang buy food and grocery and cook your own food. Ayan. Kung malapit naman po ang grocery sa inyo, o di kaya kung medyo malayo, mag-schedule po kayo na doon po kayo bibili. Bultuhan na lamang po kayo bibili ng iyong pangangailangan dahil mas nakakatipid po kayo doon. At dito na papasok yung sinasabi ko kanina na wag laging kumakain sa labas dahil malaki ang natitipid mo kung niluluto ninyo ang iyong pagkain mga kabayan. Kasi kapag lagi kang kumakain sa labas, let's say 4 times kang kumakain sa labas sa isang buwan, ay i-minimize mo po yan kabayan. Alang-alang din naman sa ating mga anak, ay baka pwede mong gawing 2 beses lamang po yan. At kahit kumain kayo sa inyong bahay, kung mayroon kayong konting kubo o di kaya may magandang environment naman dyan, may mga puno, gawin nyo pa rin na masaya ang iyong salo-salo at patok na patok po yan kabayan. Ay magandang gawin dyan kapag kanyan ang iyong ginawa ay nakatipid po kayo. Ayan mga kabayan, sana gegets nyo ang aking mga sinasabing ito mga kabayan, dahil hawak na po kayo sa iyong passing belt dahil papasok na po tayo sa isang napakagandang isa pang ating gawin upang tayo ay madaling makarating sa ating mga pangarap. Ito na po ay kinakailangan pa rin tayong mag-ipon ng ating pera. Mga kabayan, ano ba ang goal mo? Sa mga kapwa ko vlogger, ano ba ang goal natin? Syempre, ang goal natin yung mga iba ay makabili ng laptop. Ayan, mas mahirap abutin yun. Yung makabili tayo ng cellphone, medyo mas madali. Makabili tayo ng gimbals, napakadali na rin po yon mga kabayan. Pero nag-iipon pa rin po tayo ng ating pambili. Ay maganda na pinagplaplanuhan yung short goal natin at saka yung long goal natin, pinag-ipunan po natin at pinagplaplanuhan pa rin. Kaya kailangan pa rin tayo ay mag-ipon ng pera para sa pambili natin ng mga bagay na yan, at para kung ano man ang iyong plano. Halimbawa, may plano kang balang araw ay makabili ng lote ninyo.
ina-encourage ko po na walang imposible sa Diyos. Lagyan mo lang ng aksyon at magtipid at magnegosyo. Patuloy lang na maghanap ng side hustle at i-claim natin araw-araw na walang imposible sa Diyos. Mararating natin yan. Kailangan natin ng execution. Kung may negosyo tayo, yung malupit na execution. Para maabot natin ang ating mga pangarap. Kaya sana mga kabayan ay na-gets nyo po at na-absorb nyo po ang sinasabi kong napaka-importanting ito. At ito na ang susunod mga kabayan. Ito ay napaka-importante. Titignan natin ang ating environment. Ito po ay nangangailangan po tayo ng mentor mga kabayan. Ito na po, surround yourself with the right person. Hindi naman natin sinasabi na pag sinabi nating surround ay lalayuan natin yung mga ibang tao. Ang ibig sabihin nito, ang pinupunto lamang nito ay makipag-close tayo, close relationship sa mga tao na mayroon tayong iisang pangarap na pare-pareho yung pangarap natin, na sila ay makakapagbigay ng empowerment sa atin, makapagpapalakas sa atin. At sino-sino ang mga ito? Siyempre, unang-una sa lahat, kahit anumang relihiyon mo, siyempre kung Catholic ka, yung mga pare, hindi naman pumasama, mga madre, kasi mabuti namang tao yan. Kahit anuman, kung nasa iglesia ka o born again ka man, siyempre lapitan mo yung ministro. Sa mga born again na kagaya ko, siyempre unang-una yung mga pastor. Ayan. Tapos susunod yung mga, kung siyempre tayo ay mga YouTuber na nagbibigay sa atin ng magandang advice. At saka yung mga businessman na mayroon na silang magandang experience na sineshare nila yung mga dapat nating gawin. Dito pa lang, dito sa YouTube pa lang mga kabayan ay napakarami na. Napakarami na ninyong mapapanood sa kanila. Hindi man actually na napapakita na sumuporta kayo sa kanila, ay panoorin nyo at i-absorb nyo kung ano ang sinasabi nila. Gusto nyo, magbigay po ako ng mga vlogger na kailangan nyo ring panoorin. At okay po, yes po, Ma'am Ka-Vlogs, maraming salamat po. Thank you very much po. Magbibigay po ako ng mga vlogger na pwede nyo pong gawing iyong parang mentor kahit di nila alam, pero pinapanood nyo ang kanilang vlog. Marami po sila na mga Pilipino. Panoorin nyo po dyan si kasosyong Arben Orobia. Ayan, Chinkitan. Ayan po, Doc DG. Pag napanood nyo po yan ay magaganda. Janitorial writer, Wealthy Mind Pinoy, G. Isal, Nel Zambrano, Roan Capistrano, ang dami po na papanood. At siyempre, yours truly, Bernard T. Gabaon TV. Ayan, dito ay mapapag-aralan natin dahil masasabi ko sa inyo, nakakaiba kasi yung sa akin dahil unang hakbang lang yung mga binibigay ko, yung madaling abutin lamang at practical tips po lamang yung mga binibigay ko po sa atin na mga steps mga kabayan. Kasi pag nataglay na natin yon, pwede na tayong mag-level up. Pwede na nating i-upgrade ang ating isip. Kasi hindi ka naman pwede na graduate agad ng elementary na grade 4 ka na. Ang logic nito ay bago ka pa magkaroon ng mga magagandang business, mag-umpisa ka muna sa grade 1, daycare, kinder. Yan po lamang po ang ibig kong sabihin sa inyo. At sana mga kabayan ay lagi nyong tatandaan yan dahil ang susunod ay impulse buying na po tayo. Iiwasan po natin ang impulse buying mga kabayan. Hindi po maganda na napapabili tayo dahil sa bugso lamang ng damdamin, dahil si kapitbahay, dahil si kaibigan, halimbawa ay umutang ng sasakyan na Vios o di kaya sasakyan na Toyota Adventure dahil meron silang abroad, dahil meron silang kita, ay gawin mo na rin yon. Ay hindi po pwedeng ganon, hindi po pwede na
Ganon ang magkaroon po tayo ng mga impulse buying. O di kaya bumili sila ng bagong TV, flat screen, 32 inches. Dahil meron ka namang income, dahil ikaw naman ay empleyado, kumikita ka naman ng maganda, ay nagkaroon ka ng impulse buying, ay umutang ka rin. O di kaya bumili ka, kinash mo, hindi ka nakapagtabi o nawala na, kaya ang susunod mangungutang ka na ng pangangailangan mo. Kaya ang impulse buying ay wag na wag mo ipra-practice yan. Kung meron kang gustong bilhin, isantabi mo muna kahit 20 days lang, pag-isipan mo ng maayos kung kailangan mo o hindi. Kung hindi naman ay di nakaligtas ka. Kaya yan kabayan, napaka-importante po yan na malaman po natin na wag po tayong bigla-biglang kakagat sa mga impulse buying. Para ang pag-abot po natin ng ating mga pangarap ay madali lamang po mga kabayan. At ito pa sa ating buhay mga kabayan, kung gusto nating mas madaling maabot ang ating mga pangarap, ay kinakailangan nating pilitin, i-convince, i-convey sa ating sarili na kailangan natin ng impulse, kailangan natin ng passive income. Ayan. Kinakailangan natin magkaroon ng passive income kahit anong mangyari. Ito mga kabayan, ano-ano ba itong mga passive income? Pag pinag-uusapan natin yung passive income, may mga passive income kasi na halos wala ka nang ginagawa, pero may mga passive income pa rin na mayroon ka pa rin ginagawa. Ayan po mga kabayan. Ano naman po ang pwedeng passive income na pinakasimple, bibigyan kita ng pinakasimple na passive income. Ito ay sa akin lamang ito na pangunawa. Mayroon kang kapatid, pinsan na marunong magluto ng barbecue at sinasabayan niya ng merienda, pampalamig, wala siyang puhunan. Kausapin mo siya, mamuhunan ka para sa kanya. Sa kanya, 65%, sa'yo 35%, wala kang ginagawa. Pero yung pinagpuhunan mo siya, lalong-lalo na kung mayroon kang trabaho. E di araw-araw, kung kumita siya ng 1,000, di may 350 ka. Ayan po, 650 sa kanya. Kung hindi naman umabot ng 1,000, 500, di may 175 ka. O di ho ba? Ayan, mayroon siyang 325. Ganun lamang po kasimple yung mga passive income. Marami po ang mga passive income. Pero ine-extract ko po, pinapakita ko po sa taong bayan, pinapakita ko po sa mga kapwa ko OFW, kahit alam ko po na sila ay may wisdom pa po sila sa akin. Patuloy lang po ako dahil baka pwede na lang itong i-absorb at idagdag sa kanilang knowledge and wisdom. Ayan, at ganyan po kadali ang mga passive income. Marami po tayong passive income, mga investment. At kung gusto nyo naman po sa mga unit investment trust fund, ay pwede naman, aralin nyo lang po. Ganon din po sa itong mutual fund, aralin nyo lang po. Wag naman kayo basta papasok agad na hindi nyo pinag-aaralan. Ayan po, kailangan pag-aralin yung maigi niyan para matarget nyo po ng maayos ang iyong passive income. Ayan po mga kabayan. At halos nasabi na natin dito, dyan po ang mga dapat nating gawin mga kabayan sa ating buhay upang madali nating maabot ang ating mga pangarap. Pero mga kabayan, in conclusion, bago po tayo magtapos dito sa ating actual live, in conclusion, kahit saan ka man magpunta, kahit anumang negosyo ang gusto mo, sana panoorin nyo itong last part na ito dahil napaka-importante po ito. Practical tips po ito na galing po sa akin dahil nagagawa ko rin po. Dahil sa aking sarili ay masasabi ko naman sa inyo na yung sahod ko hindi po ubos yan. Dahil kapag naubos ko na yung i-prepare ko na pera ko, hindi na po ako kukuha sa inipon ko. Kung nagigipit po talaga ako, pwede na po ako nangungutang ng 20. Pinakamataas na yung 20 real yan. Kasi pag naitabi ko na yung pera ko, hindi ko na iniisip na may pera po ako.
At ganyan po ang ating gagawin. Isipin po natin lagi ang pagnenegosyo o kahit anumang organization ka, ay isipin mo yung it must be economic, it must be effective, and it must be efficient. Ayan, sa negosyo, sa pinag-uusapan natin ito mga kabayan, ay napaka-importante po yan. Bago ko po ituloy ay mega shoutout po sa lahat ng mga nanonood sa aking vlog na ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. At babalikan ko po kayo mga kabayan. Mag-iwan lamang po kayo ng mga bakas. At kung wala naman ay magbaba na kayo ng iyong mga kwan dyan. Pag lumabas na yung mga vlog ninyo dyan, alam ko na. Babalikan ko po kayo dahil Biyernes po ngayon. At heto na po, pag sinabi nating effective sa ating negosyo o sa ating buhay, pag sinabi mong effective, ano ang subjects mo? Effective yan kapag ikaw ay nag-iisip na isolve ang problema ng iyong sosyudad o ng iyong bayan. Nag-iisip ka kung ano ang mai-offer mo na magandang merienda, magandang pagkain, dahil masosolve mo ang kagutuman sa inyo, masosolve mo yung kailangan nila na merienda na mura lang, na malaki ang iyong kita. Effective po yan. Yan ang example ng effective sa pagninegosyo. Kapag efficient naman, efficient kapag yung sarili mo, iniisip mo kung paano mo pa ma-develop, paano ka pa makakapagluto ng maganda. Diyan, ang daming vlog kasi dyan Yung si Pudipar, tignan nyo yung pagluluto niya. Ay yung mga pang-business niya dyan. At sa inyong lahat mga kabayan, lalong-lalo na yung mga nagluluto, pwede nyo nang na-inspire po ako sa inyo yung mga may cooking. Lahat naman po ng mga vloggers na nandito sa aking community, na-inspire naman po ako. Pero na-mention ko lang po kasi yung mga nagluluto, iniisip ko kung ako yung merong ganitong idea na ganito ako kagaling magluto, ay i-monetize ko yan. Ibig kong sabihin, i-business ko yan sa aking lugar sa Candon City. Ayan, yan po ang gusto kong sabihin sa inyo. Yung efficient, balikan natin. Efficient yan kung mas lalo mo pang pinag-iigay, mas lalo mo pang pinapagaling ang iyong mga skills. Mas lalo ka pang nag-iisip ng ikakaganda ng iyong negosyo. Yan po ang efficient. Ayan, efficiency, kasi para sa sarili mo yon. Paano mo magawa, paano mo maluto ng patok na patok, swak na swak sa panlasa ng masa at maibenta mo. Efficiency po yan mga kabayan. Tatandaan nyo po yan mga kabayan. At papasok tayo sa economical. Siyempre katatapos natin nitong pinag-usapan natin. Yan po ang parte ng economical na pinag-usapan sa isang organisasyon, sa isang negosyo. Ayan. Mapa single proprietorship, mapa partnership o mapa corporation, kinakailangan nila alam nila ito, economic, efficiency at saka economical. Ayan. Yung illustration ng economical, ito ay kinakailangan mong marunong kang mag-budget. Marunong kang mag-breakdown ng iyong pera. Marunong kang magtipid at marunong kang mag-save at marunong kang mag-invest at mag-reinvest ng iyong pera. Yan na po ang practical na meaning ng sinasabi ko dito sa economical. Ayan mga kabayan, ang vlog ko na ito. So in conclusion, mga kabayan, ay kinakailangan po natin marunong po tayong magpatakbo ng ating pera. Kinakailangan mayroon tayong relasyon sa Diyos. Kinakailangan mayroon tayong disiplina, mayroon tayong mission and vision, at may goals po tayo sa ating buhay. Mayroon tayong perseverance at pagpupursige, at kinakailangan po natin maghanap ng ating mentor. So yan po mga kabayan ang aking live. Maraming salamat po sa inyong lahat na dumalo po dito sa aking live. At una sa lahat, bago ko po i-close, dalangin ko po sa may kapal, nawa ay magtagumpay po tayong lahat sa ating buhay. Nawa ang mga napapag-aralan natin dito sa mga vlogging natin ay execute po natin, lagyan po natin ng aksyon. Magtiwala po tayo sa Diyos, sa mga vloggers, sa ating sarili, upang umasenso po ang ating buhay. Kinakailangan din po nating unawain ang bawat isa,
mga kabayan, upang sa ganon ay sa mga susunod na araw ay makakamit po natin ang ating tagumpay. Kaya hanggang dito lamang po ang aking munti at simpleng vlog na ito. Dalangin ko po sa inyong lahat na mapabuti po ang inyong buhay. At muli, ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyo, go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang umasenso ang iyong buhay. Atid po ito ni Kabayang Bernard T. Gabaon, ang nagsasabi sa inyong, God bless you po, at muli ay mega shout out po sa inyong lahat. Hanggang sa muli nating pagkikita sa ating mga vlog, mga kabayan. Kayo po ang panalo at kayo po ang bida kapag nakikinig kayo sa mga vlog na ito. Bernard Gabaon po ang iyong lingkod.